morning mga ka-GP. Ito ang GP Cabinet Maker, gawang Pinoy, gawang pulido. Sa araw na ito ay magbibideo tayo na pag-install ng mga modular cabinet. Unang araw natin sa installation, kaya limitado lang yung makukuha nating video sa ngayon. Kasi halos naghahakot pa lang kami. Yung iba nag-uumpisa na rin mag-assemble habang naghahakot naman yung iba. Isa sa mga kwarto na unang makabitan ng mga cabinet. cabinet maker. Gawang Pinoy, Gawang
Violino.